Good morning, Game Changer Society Pangasinan. Ayan, papunta kami ngayon sa Binmalay para i-celebrate ang aming 2nd year anniversary. Ayan. At apat lang kami ng manggagaling dito sa Infanta. Magkita-kita na kami doon sa Alaminos. Then, tapos hindi na tayo makikipagkita kay Sir George. Sa laboratory din pala. Oo nga eh. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. Sir, happy birthday. Thank you. Color coding. Color coding. Pakis. Yan. Shout out sa inyo. Yan, Pops James. Yun. Yung mga kasama natin. Bagong recruit. Good. Yan ang ating mga motor. Si Papa JJ. Hello. Yan, dito yung registration natin. Yan, si Vice. Ma'am Tin. Yan. Welcome po sa ating mga aspirants. Good morning. Merry Christmas. Happy New Year. Ayan, kainan na. Yan, so mag-ready na rin po tayo. Mag-start na tayo sa ating short program. Tapos, raffle na. Piliin na po yung gusto nyo dyan. Kasi sa akin yan lahat. Sa mga
salamat sa inyong pamamahan na siyang tumubog sa amin. Maraming salamat din sa pasyon ito. Kaya kung i-recognize po muna, siyempre kailangan natin mamit muna lahat. So bago ang open air march na ating pang mga Western Park na grupo. Ayan, Infanta, Pax, di ba? Infanta. Kanta. Bulinaw. Bulinaw, Dasol, nasa naman Dasol? Dasol, makalayo ng Dasol. Kunti na lang. Infanta na. Sa bansa nila. Infanta muna, sir. Infanta mo. Dasol, tas Infanta. Infanta, Asna, Dasol, Bani. May Bani. Alaminos. Alaminos. Ano pa? Yung sa Western. Suwan. May Suwan pa? May Suwan tayo? Wala. Marami doon. Anda. Ito ang ating Adonis. Salamat po sa lahat sa pagpunta. Sorry, medyo na-late yung ating celebration ng second anniversary. Supposedly, first week dapat tayo eh. Pero minun natin because of the lockdown issues. And we have Vice Mike coming from Manila. So, hindi basta magsama ako eh. Salamat din kasi at this time or at this point of date, usually alam natin nasa mga pamilya na tayo, nagbabakasyon, pero ngayon, dito kayo, pinaunlakan niyo yung invitation namin na makikisama, makikilubilo sa aming simpleng selebrasyon ng ating anibersaryo. Sana po mag-enjoy kayo lahat and sana umuwi po masaya lahat sa araw ito. Maraming salamat po. Thank you ulit. Happy Christmas. Isang sigaw na lang na happy birthday, Sir Frank. Ready? And 5, 4, 3, go! Happy birthday, Sir Frank! Ayan, happy second year anniversary sa ating Game Changer Society. At salamat sa lahat ng mga sponsors ng Habulin. Ayan. Si Vice Mike, shoutout sa'yo. Magpaparakol siya ng 2 helmet. Tapos sports cam. Paps Billy Paps Billy, ilala mo. Yun, Paps Billy, isang Hirap na naman ang kwan. Mag-uwi. isang salamin na naman. Yan. Ano pa ba to? Caltex. Ano to? Yan. Kahit dito na lang sana makuha ko to sa raffle. Ito. Nakamis na sa biyahe. Kailangan gamitin ito eh. Yan. Yan, marami tayong mga pa-contest. Kanina natapos na yung iba. Kaya lang ito, baka naman pwedeng makakuha. Yan, slow drag ng mga Honda Click. Slow drag. Magkabagsak na bola. Go! Bola. Go! O, tingnan nyo. Ayun na, wala na yung isa. Hop! Wala. O, tingnan nyo. Hop, dalawa na lang. Hop, panalo. Dapat yung defending champion hindi nakasali. Ay, hindi ka nakasali. Depending ka. Kasali ka na lang sa championship. Championship round ka na. Championship round up. Tatlo kayo. Pagbagsak ka, pagbagsak. Hanggang doon sa green. Okay. Go! Ay, sorry. Bawal kasi lasing.
Okay, panalo siya. Wow, partida. Hockey game versus the mas lasing kaya ako noon. Anong pangalan? Anong pangalan? Anong pangalan? Aksiola, bebe. Anong pangalan? Anong pangalan? Motogen. Anong pangalan? Anong pangalan? Galil. Awi na kayo. Okay. Alright. Pagpasak na mula. 1, 2, 3. Go! New champion! New champion! Ano masasabi mo? Talo ka agad. Ramdam ko. Talo ka agad. Talo na. For the leg bag, unang nanalo ay si Jay Tabadero. Congratulations. Sure ball yan, sure ball. Oh, may extra bag face shield. Next. Dalawang bola! Hindi ko na! Hockey. Ayoko yan! Nanalo ka ng leg bag. Okay! Next. Long sleeve. Dalawang bola! Long sleeve plus face shield. Parang likod siya. Sir Mark Fernandez. Limar Fernandez. Congrats, sir. Ang mga hindi pa nabulon. Excited ba kayo? Palapit niyo, palapit. Polo shirt, face shield. Partner, Johnny Relano Jr. Goodbye helmet. Hindi ko alam kung masaya sila kasi nakabilang ako sa tiyak. Goodbye helmet. Polo shirt ulit. Big face shield. Martin Amulesca. Hindi ko malaki yung sulat na Alesca dito. Pinunaan mo kasi eh. Hoy, backpack. Oh, baka! Bigay mo sa akin! Motogen. Oh, kay Motogen na yan. Ang nakakuha from West, Hoy, Motogen. Thank you! from City of Alaminos, Richard Villanueva. Woo! Wow, swerte. Diyan sa tabi. Galing. Congratulations. Ayan. Sila na lang. Next, ay, action cam. Oh, action cam. Galing kay Sir George. Donated by Sir George. Pag yan, nakuha ko. Isok ko sa backpack. Oops, yours truly. Harold Fernandez. Swap. Yung mga nag-vlog yan, oh. Sige sir, pag nakuha ko yung ano. Congratulations! Alright. Parating na! Pulutin niyo yung pangalan. Oh, sasalamin na. Oh, sakto sa lamin. Oh, uwian na. Gagawin kong center mirror yan. Naku! Sana mabuhay! Salamin. Ikaw ay mapasakin! Sige, sa akin na yan. Susunduin ko ng ambulansya yan. Infanta! Kawawa! Ray. Ang layo pa ng gabi ang hingin nito. Sa likod! Pag may nambulang sa'yo, itapat mo yan. Kel! Maria! Ang ganda ng side mirror mo. Okay, last two. Oh. Uy, helmet na. Woo! Siyempre ang pupuno yung sponsor natin. Vice Mike.
Sino maswerte? Sino maswerte? Okay. Sino maswerte? Okay. Saan? Ang nanalo ng LS2 Rapid Motogen. size large Ay, large. I see. Pinaswerteng ba? Michael Rosimo. Oh, 10 times plus helmet. Easy. Sana. All. Box. Kompleto yan. With box. Okay. Nice. Okay, last na. Motogen. Hop. Motogen. Western. Oh my God, from Western. Boy, Motogen. Motogen. Eastern Central. Thank you very much for thank you sa pagpunta. Punta natin ang nanalo I see. From Western. Number 1 sa attendance, Jer. Bagay na bagay sa mga. Bagay na Sakto. Magpaalam ka na sa luma mong helmet. Hiling ko na. Paano yan? Magpaalam ka na sa luma mong helmet. Sa akin na yun. Wow, swerte. Sa mga nanalo, sa mga Galing. Thank you. Dito muna po lahat, magkakaroon po tayo ng election. As we do every anniversary, magpapalit po tayo ng mga Officer. natin. So please, participate muna tayo sa lahat for election. We will be opening the floor now for the election of ano muna, simple thank you Message. muna galing kay Press. Outgoing President Sir George Ordonio and Vice Good afternoon. Sana naging masaya ang ating event ngayong araw. Yes. So yun, thank you kasi nandito po kayo lahat at sana tuloy-tuloy pa rin yung ating samahan at mas lalo dumami pa tayo. Yes! At the more years pa to come. Okay? So enjoy lang tayo dito sa ating samahan. God bless. Talagang hindi maiwanan yung sticker, oh. Hindi mabitawan yung sticker Eh, masama naman ko kasi hindi ako nakawala. Pinabutahin niya. Ay, sana all! tayo ng dalawa. Pero ang ilang kasi tuwa ako rito. Yun, oh. Ay, ganda super skinny. Thank you. Salamat sila sa matin, ano? Salamat. Maraming salamat sa Team GCSP. Sana ganito pa rin tayo kasaya next year. Sa mga aspirant, welcome po sa Game Changer Society Pangasinan. No? Sana maging active tayo. Tulong-tulong tayo dito para maparami yung ating club. Yun lang, maraming salamat at God bless you sa lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. So for the election po, ang open po lang natin is Secretary, Vice President, at President. The rest, Treasurer, Auditor, Moderators, sila pa rin po sa kayong mga marshals natin. So I think opening the floor for Secretary position. Presently, ang Secretary po natin is Sir Jonathan and Sir JJ. Where's Sir JJ? Sir Ruel. Sir. Yun. So, sino po gusto mag-nominate for Secretary? Sir, any comment? Okay, bear with me. Ito lang sa akin. Kasi di ba, nag-elect tayo ng officers December.
tapos January, February, March, lockdown. So parang hindi natin naramdaman yung pamumunuan. Yun! Sinampa rin. So, mananatili pa rin kasi baka by January, open na po lahat. Yun! Pero Yun. opinion. Okay sa akin yun, okay sa akin yun. Sa akin lang, pero may mga comments pa. Oh, isa pa. Isa pa. Kasi sa totoo lang, nag-direct tayo ng December, January, hindi naman tayo nag-meet masyado. Tapos na-postpone na tayo ng February, March. Tapos, wala na nangyari. Yung last Tama. time sa Mapita, pero kakaunti naman nang umaten. Pero, Yun. pero sa akin lang, yun lang yung parang naiisip ko na parang hindi pa ako satisfied kasi wala yung mismong group na sila yung nag-lead. Payag ba kayo? Payag ba kayo? Payag ba kayo? Ayun! Ito, para sa votation, para sa formal, kailangan natin i-divide ang house. So magtatas ng kamay, magtatas po tayo ng kamay kung payag, at kung hindi naman, tawag po tayo magtaas, no? Okay, so simulan po natin sa kung papayag tayo. Taas ang kamay. Okay, I think parang 98%. Yung dalawa doon sa dalawang president at saka vice president. Pero sa akin, yun po yun. Isang buwan pa talaga para makita natin. Yes, thank you, Sir Joey. Napakagandang input. So, we'll stick to the same officers, pero I'll be requesting ko na for secretary position, since we don't have two secretaries, one from West, Sir JJ, one from Central, Sir Jonathan. I'll be requesting one more secretary para sa Eastern. Ayun. Kasi ang secretary ko napakahirap ng trabaho. It's like little alpin. Napakaraming ginagawa ang secretary. Oh, sino po open? Denmark. Ano ba? Oh, taas ang kamay kay Denmark. Okay. Denmark is the secretary. Congratulations. Tangali po mga sir. Ako pala si retired Osilito Sobrepeña from Palawan, Pangasinan. Salamat po sa pagtanggap niyo sa akin sa bilang isang kapamilya sa DCSP. Sana sa susunod na taon, ganito pa rin tayo. Yes! Ay, Merry Christmas and Happy New Year. Yes! Thank you. So, retired army. Okay. Before we end, picture taking muna po lahat. Lahat po ng members, tapos after ng members, officers naman. Okay? Let's go. Sino po yung mga vlogger? Prepare nyo na po yung cameras. Tara na po, para makabatch na tayo. Okay? Take. Ayan mga Pops. Nagpapasalamat ako sa sponsor ng Saddlebag, si Sir Edward. At ako nang nabunot, maswerteng nabunot sa raffle ng Saddlebag. Ayan, salamat Sir Edward. Ayan, thank you. Ayan mga Pops, so naman si Solo Rides Pangasinan. Shoutout sa iyo Pops. Kasama ko siya sa Game Changer Society Pangasinan. Yan, Solo Rides Pangasinan. Subscribe nyo rin ang kanyang YouTube channel, Solo Rides Pangasinan. Ayan, thank you. Sa wakas, na-meet ko na din si Sir Motogen. Yan, thank you Pops. Thank you. Shout out. Yan, shoutout sa nanalo ng shoutout sa nanalo ng shifter na Thanks, Vice! sana all. Next year, ganun na naman. Yan ang Game Changer Society Pangasinan. Yan, patapos na kami sa aming 2nd year anniversary. Ayan, maraming salamat sa lahat. Yan,
Maraming salamat sa ring presidente. Yan, Sir George. Yan, salamat sir. Thank you, Pak President. Bye-bye! And guys, thank you. Please guys, don't forget to like, share, subscribe to my channel Motogen RM. Thank you GCST. Bye bye. Bring the